Magandang araw mga karak. Welcome sa ating munting channel. Don't forget to subscribe, hit the notification bell, like and share. Electrical components of air conditioning at mga functions nito. Mga electrical components of air conditioning. Ito ang mga halimbawa: thermostat control, capacitor, selector switch, rotary switch, OLP o overload protector, thermistor sensors, display screen panel, PCB board o printed circuit board, fan motor, at magnetic contactor. Ano ba ang function ng thermostat? Ang thermostat ay isang kritikal na bahagi para sa air conditioning dahil kinokontrol nito kung ano ang magiging temperatura ng silid. Ginagawa ito sa pamamagitan ng pagkontrol sa daloy ng enerhiya ng init na papasok o palabas ng system. Makakatipid ka ng malaki sa kuryente sa pamamagitan ng wastong pagsasaayos ng mga setting ng inyong thermostat. Kapasitor. Ang pangunahing trabaho ng mga kapasitor ay ang mag-impact ng elektron upang magbigay ng start-up na enerhiya para sa iyong air conditioner. Nagkakaroon sila ng build-up kapag may kuryenteng dumadaan sa kanila sa pamamagitan ng pagpapalit ng mga elektron sa pagitan ng dalawang conductive plate sa loob. Ang mga kapasitor, gumagawa ang mga air conditioner ng kaunting magic trick sa tuwing magsisimula sila. Mga uri ng kapasitor. Una, dual capacitor. Kadalasan itong makikita sa mga window type air conditioning. Meron itong tatlong grupo ng mga terminals: ang HERM, ang common, at terminal para sa fan motor. Single type capacitor. Ito ang kapasitor ng compressor. Meron lang itong dalawang grupo ng terminal, ang HERM at ang common. Paano natin malalaman kung saan ang terminal ng common, HERM at fan? Makikita lang natin yan sa ibabaw at meron itong mga simbolo na C for common, word na HERM, at F for fan motor. At ang panghuli, fan capacitor. Ang switch na ito ay parang ignition ng sasakyan. Upang mag-start ang unit, ay kailangan itong pihitin at itapat sa mga seleksyon na nakalagay. Halimbawa, low fan, high fan, low cool at high cool. Halimbawa ng selector switch. Ito ang halimbawa ng selector switch. Common itong makikita sa mga window type ng inverter. Ito rin ay isang halimbawa ng switch. Ang pinagkaibahan lang ito ay mayroon itong timer. OLP o overload protector. Ang overload protector o overload relay ay isang dekuryenteng aparato na ginagamit upang protekta ng isang dekuryenteng motor mula sa sobrang init o nag-high ampere o nag-overheat. Ang mga circuit breaker ay inilalaan upang makita ang labis na agos sa loob ng circuit, samantalang ang relay ay nilalayon upang matukoy ang sobrang init kung ang isang dekuryenteng motor ay umiinit. Dahil dito, nagtitrigger si overload protector na mag-normally open dahil pinutol niya ang contact ng linya
patungo sa kompresor para maiwasan ang pagkasira o pagkasunog ng motor winding sa kompresor. Halimbawa ng overload protector at overload relay. Overload protector, kadalasan itong makikita sa mga single-phase motor compressor. Overload relay, kadalasan itong ginagamit sa mga 3-piece motor compressor. Thermistor sensor. Ang thermistor ay isa rin itong temperature sensor na mas sensitibo ito kumpara sa old version ng thermostat. Ang thermistor ay mayroong exact value ng resistance. Mga sensor ng temperatura, isa sa gilid ng discharge pipe, isang clip-on na sensor ng temperatura sa linya ng suction pipe, isang sensor ng temperatura sa hangin, isang sensor ng humidity plus temperature, at ang buong idea ay magkakaroon ng mga sensor upang masubaybayan ang data. Halimbawa ng thermistor sensor. Copper type. Ito ay naka-attach sa discharge pipe at sa suction pipe. Plastic type. Ito ang humidity sensor at air sensor. Kadalasan itong makikita sa mga inverter unit. Display screen panel. Makikita natin ang setting adjustment na gusto natin by using remote control or manually adjustment. And we can also see ang display error code if the AC unit malfunctioning. PCB o printed circuit board. Ang control nito ay magbibigay daan na mas mababang konsumo ng enerhiya o kuryente. Ang bagong teknolohiya ay gumagawa ng nakaprint na circuit board upang magsagawa ng komplikadong komunikasyon, pagkalkula ng data at pagpapatakbo ng output. Ang circuit board at ang mga bahagi nito, katulad ng anumang iba pang bahagi sa air conditioning system, ay mayroon din itong lifespan. Ito ang halimbawa ng PCB. Fan motor. Ang isang AC fan motor ay gumaganap ng mahalagang papel ng pagpihit ng ventilador upang panatilihing gumalaw ang hangin sa tulong ng blower. Halimbawa ng fan motor. Magnetic contactor. Isang uri ng switch na naka-on sa pamamagitan ng electrical energizing coil. Halimbawa ng magnetic contactor. Itong halimbawa na ito ay pang 3-piece motor compressor. Don't forget to subscribe, hit the notification bell, like and share.